So, what is up sa inyo, no, mga ka-chef? So, kung mapapansin nyo, nakasombrero ako ngayon kasi magulo ang buhok ko ngayon. Buong bansa ay walang pakialam! Pero supreme, ano? Tsaka talas. So, ngayon, nagbabalik na naman tayo sa mga ka-chefan at luto serye. So, mapapansin nyo, halos isang buwan tayong walang bagong vlog. Except dun sa ating giveaway. Kaya ngayon babawi ako at magluluto tayo ng tatlong recipe. Gamit lang ang isang main ingredient. So ano nga ba itong main ingredient na gagamitin natin para makabuo ng tatlong recipe? So gamit tayo ng puff pastry. So ayan. So dito nakalagay lang golden pastry pero ito is puff pastry. So siguraduhin lang natin siya na hindi siya totally frozen and hindi rin siya totally defrosted. Okay? So, kasi magiging sticky siya at mahirap siyang imasa. So, let's go! So, una, gagawa tayo ng baklava. So, ano nga ba yung baklava? So, baklava is a common dessert sa Iran, sa Turkey, or sa Arab countries. So, usually, ginagamit dito is filo pastry. Pero ngayon, gagamit tayo ng puff pastry. So, para makagawa tayo ng tatlong recipe using puff pastry. So, una, mag-prepare tayo ng tatlong klase ng nuts. So, pumili ako ng isang peanut, walnut, and pistachio. So, usually, mas masarap siya kapag mas maraming pistachio. So, first is, kailangan natin i-crush yung ating mga nuts. You're gonna love my nuts. Watch this. So, pwede natin i-crush yung mga nuts natin sa food processor. Or if wala kayong food processor, kagaya ko. So, baka naman may mag-sponsor dyan, ano? Is pwede natin siya ilagay sa plastic. Then, tsaka natin siya i-crush. So, yan, nagkalat pa ako, na. So, hindi naman natin kailangan siyang powders, no, sa pagkaka-crush. So, kahit yung sobrang maliliit lang siya na kagaya nito, ayan, makikita may malalaki pa tayong mga nuts. So, kailangan pa natin siyang i-crush. So, i-crush pa natin siya mamaya-maya. So, next natin is yung ating pistachio. So, wag natin kalimutan na balatan yung ating pistachio. Hindi kasama yung shell sa i-crush. So, hassle lang siya kasi kailangan mo pa siyang balatan isa-isa. Pero kung gusto mo rin naman na may crunchy texture yung baklava mo, pwede mo ilagay yung shell. Gusto mo yun eh. So, crush lang natin yung nating nuts. So, ganyan na yung texture ng ating pistachio. So, next na gagawin natin is yung ating caramel sauce ng ating baklava. Which is ito yung nilalagay sa ibabaw ng baklava para magkaroon siya ng sweet taste. So, para magkaroon naman ng tamis ang inyong buhay. So, maglagay tayo ng 1 cup of white sugar. Then, 3/4 cups of water. Then, 1/2 cup of honey. Then, around 2 tablespoons of lemon. Of lemon juice pala, I mean. Baka kasi buong lemon yung ilagay niyo. Then, in medium heat, tutunawin lang natin yung sugar. At i-mix lang ng tuloy-tuloy. Hanggang makuha lang natin yung texture din na medyo thick. Yung parang texture ng honey kanina. So, ganun i-achieve natin texture. So, kailangan natin haluin ng tuloy-tuloy kasi baka masunog yung ating sugar. At antayin na lang natin mag-thick yung ating mixture. So, i-reduce siguro natin ng mga around 20% yung liquid niya para ma-achieve natin yung thick texture ng ating mixture. O, diba, rhyme? Time! Marami magiging! So, ayan, medyo nag-thick na yung ating mixture. So, i-cool down lang natin siya para mas maging thick pa siya. So, set aside muna natin. So, next na gagawin natin is mag-melt tayo ng around 1/2 cup ng butter. So, windows. So, sa small saucepan, ilo-low heat lang natin siya, tsaka lalagyan natin yung butter. And remind ko lang dapat unsalted yung gagamitin nating butter. Kasi ayaw naman natin maging maalat yung ating baklava. So, antay lang natin ma-melt. So, itong butter is gagamitin natin siya sa every layer na gagawin natin ng baklava.
So, para magkaroon siya ng battery taste, hindi yung energizer na battery or ever ready, is yung parang butterlicious na taste. So, alam nyo na yun. Tsaka ito rin palang butter is para hindi maging dry yung ating baklava. So, once melted, iset aside lang natin siya ulit. So, next na gagawin natin is i-assemble or i-arrange natin yung ating baklava. So, first, paghahaluin pala natin yung mga kinrush nating nuts kanina. So, in equal parts. Tapos yung walnuts. So, make sure na hindi natin makukuha yung mas malalaking size ng ating crushed nuts. So, mix lang natin. Then, ngayon, ipiprepare na natin yung ating pastry sheet. So, first is, kumuha tayo ng pan natin. So, yan, balikupan yung pan natin. So, wag natin kalimutan na i-grease muna ang ating pan para hindi dumikit ang ating pastry pag naluto. So, since bilog yung aking pastry sheet, shape lang natin siya ng medyo square, rectangular shape. Yan, pagkatapos natin mailapat yung ating pastry sheet, every layer is ibabrush natin ng butter. So, wag masyadong marami, baka maging wet masyado yung ating pastry. Though, ang puff pastry usually is medyo greasy na siya. Kaya huwag natin masyadong damihan. So, unless gumamit kayo ng phyllo pastry, which is mas maraming butter ang kailangan nun. Then, lalagay natin yung ating crushed nuts. So, nasa sa inyo kung gaano gusto nyo kadami na nuts nang ilalagay per layer. Yan, mahilig kasi ako sa mani. Gusto ko marami. Next, lagay natin yung second layer. So, para mag-shape na square yung aking pastry sheet, i-rolling pin ko siya or imamasa. So, dust nyo lang. Kung bilog din yung nagamit yung pastry sheet, so, carry nyo lang din ng ganito. Since wala akong rolling pin, pero meron akong wine, itong gagamitin ko pang masa. So, patong lang ulit natin. Then, butter ulit. So, kung nasa sa inyo din kung gaano kadaming layer ang gusto nyo gawin. So, ako is prefer ko mga around 2 layers lang. Huwag masyado naman maging makapal yung inyong baklava. Then, nuts. Then, another sheet of pastry para sa ating last layer. Patong natin. Then, butter ulit. So, i-advise ko pala na i-cut na muna natin ng ating baklava before natin siya isalang sa oven. Kasi mas mahirap na siyang i-cut kapag naluto na. So, usually, is ang shape niya is diagonal. So, cut tayo ng diagonal. So, isasalang natin siya na around 45 minutes at 180 degrees. So, next na gagawin natin is croissant. So, sa mga hindi familiar kung ano yung ng croissant is ito. So, ito mas madali siya ng konti kaysa sa una natin ginawa, which is yung baklava. So, habang binibake natin yung ating baklava, gagawa tayo ng croissant. At gagawa din tayo ng cinnamon mamaya. So, para gumawa ng croissant, una is idadust muna natin ng ating workstation. So, dahil imamasa din natin yung ating pastry sheet. Kunin natin ang kunwari nating rolling pin. So, sana, no? May mag-sponsor naman din ng rolling pin. So, mamasa lang natin siya hanggang medyo namipis siya at mag-shape siya ng square. Kasi ayaw naman natin na maging makapal ang ating croissant. So, ikakat lang natin ng triangle shape ang ating pastry sheet. So, hindi siya triangle. So, kailangan ganitong triangle shape ang ating pastry.
So, para mag-roll yun ng croissant, isisimula mo siya dito sa mas makapal na part. So, pwede nyo siyang palaman ng anything. So itong una natin gagawin is plain na croissant muna. So, rorolo lang natin siya ng ganito. Hanggang maging hugis siya na parang ganito. At ang next na gagawin natin is papalaman natin ng tira nating nuts kanina sa ating baklava. So, para magkaroon siya ng crunchy taste sa loob. So, rollo lang natin. Lagay natin sa pan yung ating mga croissant. So, ulit kalimutan na i-grease ang ating pan. Lagyan natin ating mga cute na croissant. Cute at pangit na croissant. So, bibig din natin ito ng 30 minutes at 180 degrees. Muntik ko makalimutan. Gagawa nga pala tayo ng egg wash. Isang itlog at maglalagay lang tayo ng 2 teaspoon of water. Then, 1/4 teaspoon of salt. Then, mix lang natin. So, sa mga nagtatanong dyan, no? So, para saan nga bang egg wash? So, egg wash is para maging golden brown and shiny yung ating pastry. So, kaya laging naglalagyan ng egg wash yung usually mga breads and etc. Okay? So, ibabrush lang natin ng egg wash croissant. Ating baby croissant. Ayan. So, i-bake natin around 30 minutes at 100 degrees Celsius. So, next na gagawin natin ngayon is cinnamon roll using puff pastry pa rin, ano? So, kung paano gawin, so ito lang. Sundan. So, first is idadust natin ulit yung ating workstation. Then, kukunin natin yung ating pastry sheet. Then, kunin natin ulit yung pretend rolling pin. So, shape lang natin ulit siya ng square. So, kukunin natin yung tirang butter natin kanina. So, maglagay ng 1/4 cup of butter. Then, 1/2 cup of dark brown sugar or brown sugar. Then, 1 tablespoon of cinnamon powder. Then, mix lang natin. Then, magiging ganito itsura ng ating mixture. Then, kunin natin yung pastry sheet at cut natin in half. So, kung gaano man katangkad yung gusto nyo magiging cinnamon. Then, lalagyan na natin ng ating cinnamon mixture. Then, tsaka lang natin siya i-roll yun. So, roll lang natin siyang ganyan. Ayan. So, hinati ko sa gitna. So, parang meron siyang dalawang mini cinnamon. So, gawin lang ulit natin. So, roll lang natin ulit. Cut in half. So, ituturo ko lang pala para ma-seal natin yung ating cinnamon roll. So, kinuha ko yung ating egg wash kanina. Then, lagyan natin lang siya dun sa dulo. Para ka lang nag-seal ng lumpia. Yan. So, diba? Sobrang reusable yung ating mga ingredients sa ating tatlong recipe. Since nakasalang pa ang ating baklava, isasabay na natin mamaya i-bake sa croissant ang ating mini cinnamon roll. So, ihilera lang natin siya ng ganito. So, hinati ko pala siya sa gitna kasi masyado palang matangkad yung ating mga mini cinnamon. So, bibake natin to ng 180 degrees for 30 minutes. So, ayun na nga. So, after natin i-bake yung ating baklava, croissant, yung ating sunog na cinnamon. Oh, no! I-drizzle lang natin yung ginawa nating caramel sauce sa ating baklava. Tada! So, ganyan yung magiging texture niya kapag after ma-cool down yung ating caramel sauce.